What's up guys, ngayon gagawa tayo ng crispy chicken skin. Easy lang ang ingredients. Magpati lang ako ng itlog, parang ganyan. Mabilis. Bilis. Pabagal ng pabagal. Tapos, breading. Tapos, flour. Ngayon, binabad ko lang yung chicken skin na ganyan. Pinakulo ko na nga pala yan. Nilagyan ko ng asin, tapos nilagyan ko ng pepper pagtapos. Yan, babad mo siya sa breading. Tapos, flour. Pagpag mo. Okay. Isa pa. Ganyan. Teka lang Magko-concentrate ako eh. Ayan. Breading. Pagpag. Flour. Pagpag. Ayan. Ready na silang iprito. Diba? Tagal, diba? A few moments later. Yan, piprito na natin. Wala kasing tubig eh, kaya maliit na kawali lang yan. Okay. Yan, hantayin lang natin maging golden brown. Golden brown. Yan, binagdad ko muna. Yan, di pa golden brown yan. Salang ko ulit yan eh. Hanguin muna natin. 1,000 years later. Ayan. Kita mo? Golden brown. Okay. Ngayon, gagawa naman tayo ng sausawan. Depende yan kung gusto mo madaming sausawan. Konti lang kasi. Kaya, isang bawang. Isang maliit na bawang. Isang sibuyas. Yan, siling pula, saka siling green, yung malaki. Isang kalamansi. Kung mas madami kang gagawin, mas madaming kalamansi syempre. Saka mas madaming bawang at sibuyas. Yan, lagyan natin ng patis, konti ng patis. At suka. Yan, tapos paminta. Okay. Royal Rumble na sila. Zhug, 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 zhug. Ngayon, kung wala kayong ganito, pwede rin naman tantarin nyo ng kutsilyo. Maliliit. Yan. Ganda, no? Kaso, sobrang asim, kaya nilagyan ko asukal. Yon. Luto na ang ating crispy chicken skin. Easy, di ba?